Hello everyone and welcome back to my channel. I am Aman. So now, ang topic ko ngayon is about how to use this microphone. Hello everyone and welcome back to my channel. I am Aman. So now, ang topic ko ngayon is about how to use this microphone, this lapel mic, sa inyong Android phone. Sa akin naman, may additional ako for Realme. Kasi ang phone na ginagamit ko for vlogging is my Realme 3. Okay, so I bought this microphone mga last year pa. Tapos, hindi siya gumagana sa aking Android phone. Tapos iniisip ko, bakit kaya, ano kaya naging problema? Is it my phone ba? Tapos, may isa pa ako nabili na isa pang microphone na ito siya. Tapos ipapakita ko sa inyo ang difference nito dito sa ginagamit ko ngayon. It's about yung dito pala sa saksakan niya. So ito nabili ko microphone na ito na mas mura. This is buy one take two to, kaya tatlong nakuha ko nito. Hindi siya gumagana ni isa. Kasi pala yung dulo niya, iisa lang ang line. While itong ginagamit kong microphone, meron siyang dalawang line. So papakita ko din sa picture. So ngayon, kapag bibili kayo ng ng microphone na lapel, actually nabili ko lang to sa Lazada, which is sobrang mura lang talaga. Kaya lang hindi nga gumagana. Ayun pala, may kailangan lang pala akong i-upload, i-download dito sa aking phone. Tapos pwede na siya gumana sa mga Android phone. Kaya lang sa akin, I'm using Realme, may isa pang aayusin sa setup para siya gumana. So ito, ipapakita ko na sa inyo kung anong unang dapat gawin. Gagawin nyo is open your Play Store. Tapos hanapin nyo lang yung open camera. So once na-download nyo itong open camera, open nyo lang siya. Yan. So pangit yung likod ng camera ko, kumot ko yan. So hanapin nyo lang itong settings. So pag click nyo na settings, hanapin lang itong video settings. Then click it. Then hatakay pa baba and then audio source. Pag nakita yung audio source, make sure piliin nyo lang itong external microphone. And that's it. For Realme users like me, punta kayo sa settings. And then hanapin nyo lang itong additional settings. Then keyboard and input method. Then, ito, tingnan nyo itong Google Voice Typing. Pindutin nyo siya. And then, punta lang kayo sa baba. Kung makikita nyo, sa last two, meron kayong allow Bluetooth request with device lock and then allow wired headset request with device lock. So, pareho nyo siyang i-on or in-enable para magamit nyo itong microphone na ito. Yan. So, ito ang sound quality ng walang lapel mic. Ayan. So, may kita nyo, medyo hindi siya ganun kalinaw. Tapos, ayan, dahil may electric fan pa ako, pati yung tulong na electric fan, kasama siya. So, paparinig ko naman sa inyo kung ano naman ang tulong na merong lapel mic. So, this is the sound na nakikreate na I am using the open camera and also the lapel mic. So, siguro naman nakita nyo kung ano ang difference nila. Tumutunog yung electric fan. So, ayan. Yan. So, ayan, gumagalaw-galaw yung mga damit ko. So, hindi siya gano'n na nakukuha yung ingay na electric fan compared dun sa walang microphone. So, sana may nakuha ko yung information tungkol this. If you'd like my video, please give it a thumbs up. So, thank you very much for watching my video. And if you are new to my channel, please subscribe at saka click the notification button. And I'm going to see you next video. Bye-bye.